Ay, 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 ay. Ay, ay! 24 na lang kaadlaw. Valentine's Day na po. Daghan na po kayo ni mabuthan. Unya, inog ka November. Daghan na po kayong matawo. Sus kayo Valentine's Day. Mamahal din ang buwak. Mamahal ang chocolate. Mufulibok tanang hotel. Unya, daghan kayong madunggaban. Ang ako masulti sa mga dalaga, no? Karong maabot nga Valentine's Day. Dili yung taon nila basta-basta surindiri lang bandira. Kay lisod na kayo pangitaon ng mga laki nga seryoso. Laban dron? Igor ka pala milamian. Ya paghuman, biyaan. Pagkalisura. Karon na bang panahon na ra ba? Lisod na kayo pangitaon ng lalaki nga loyal. Laban dron? Baulang, igor ka pala milamian. Uman, palikdan ka. Ako excited ako maabot Valentine's Day. Amot ka kung ba na excited po baka? Sobrang saba. Nanghugas sa baka ni si pinggan. Lan! Usam ni siya. So may saba ron, oy. Lan! Gusto na ibrang tuhana. Mura man siya babae. Gusto na sibuhat ang kumbana. Mura man siya. Mura magbabae siya bunal. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Lah, gusto na sibuhat ang kumbana. Mura man siya babae. Mura magbabae di ang bunal. Muhabol po din ang bunal sa lalaki di ay. Murag iya dyan ang ipangandaman ang Valentine's Day ba? Yeah, pagkakuyaw ana o muhait na. Lah, sirte din ikid-ikid ah. Kuyaw ah. Lah! Nag-unsa ka? Maghiwa ko labas. Ano na magbabae kasi mong bunal? Ikaw ba? Lahat kita kanuhula. Abi ka matulog ako Valentine's Day. Wala pangina rin mo. Maghibayan ako ah. Bakit kanuhulan? Kabayan ka sa kutsino kaya maghiwa ko rin lamas. Habol kayo. Ay, huwag dito na. Hindi na kanina na magkukasabak kayo. Yung hindi ka mabugas kayo. Di wala kayo. Kung maghiwa ko lamas, magluto mo ako. Hula. Ha? Ba ito ba? Hindi ka naman hula. Hindi na ba? Kita mo doon. Hindi mo doon. Ano mo ikid-ikid? Kaburay.